Mm. Good day, friendships! Welcome to my YouTube channel! So, ito na nga guys, wala muna tayong makeup tutorial ngayon. For today's video, I gonna show you how to cook stir fry beefloaf with egg. So, ano pang hinihintay nyo guys? Keep watching. Ayan guys, tamang hiwa lang tayo ng mga ingredients natin. Hiwa dito, hiwa doon. Ay, ganyan talagang life guys. Ganyan lang, ayan. Ayan, tamang prepare lang ng mga kailangan ingredients. Ayan. So, ito na nga yung mga ingredients natin guys. So, ito na nga ang mga ingredients Ulit-ulit. 1 can beefloaf, spring onion, ayan. Tapos, tomato, oil, ayan, natutulog pa ata. Tapos, seasoning, onion, ground black pepper, and, ayan, garlic. Egg guys, nakalimutan ko pa talaga si egg. Ayan, mag-start na tayo guys. Lagyan lang natin ng konting mantika. Ayan. Ayan. Ayan, pag mainit na siya, ilagay na natin yung bawang. Igisa lang natin yung bawang guys. Next ay yung ano natin, yung onion or sibuyas. Ayan. Pakulo lang natin ng konti guys. Then isusunod na natin yung ating kamatis. Pagkatapos nito guys, isunod na natin yung ating beefloaf. Ayan. Ayan. Ang bango-bango. Then, lagyan na natin ng seasoning.
kalahati lang guys. Kasi yung kalahati nito, mamaya na natin ilagay. Then, i-ano na natin ang ating black pepper. Ayan. Ayan. Tapos ihalo lang natin. Para pumantay lang siya. Ayan. Next ay isunod na natin yung ating itlog. Ayan. Ayan, ayan. Ayan. So next, lagyan ulit natin ng seasoning. Ayan. Next. Ayan. So, pag luto na siya, ihalo na natin guys. Ayan. So, next ay ilagay na natin yung ating spring onion. Seasoning natin, isimot na natin. Ayan, paano lang siya natin ng konti din, tapos ganyan lang siya kasimple guys. Yan muna natin para umani yung kabila, maluto na mabuti. Painitin na lang natin guys. Konting-konti na lang talaga. So ayan, tapos na. Ayan, tapos na guys. Ito na nga yung ating stir fry beefloaf with egg. Ayan. Diba ang sarap-sarap? Tingnan pa lang, ang sarap-sarap na guys, no? Actually guys, pwede itong pang merienda, i-ano sa tinapay, ipanpalaman sa tinapay, at pwede ding i-ulam. So, 2-in-1 na siya guys. So, subukan nyo na rin. So, taste time! Ayun guys, tatatakam na ako. So, tikman na natin talaga. This is it. This is really is it. Ayan. Tara. Medyo mainit pa siya guys. Sarap-sarap. Ayan. Ano to sa akin? Approve na approve guys. Ayun na yan guys. Sarap. Anyway guys, super duper thank you for watching.
Hope may natutunan kayo. Hope nag-enjoy kayo sa napanood nyo. Again and again, kung may mga suggestion kayo kung anong gusto nyo susunod kong gagawin sa next videos ko, feel free to comment in the comment section, guys. Sino pa ang hindi nakasubscribe, please click the notification button below para maging updated po kayo sa next videos ko. Thank you for watching, guys. Bye bye.